Hello guys! Welcome back to my channel again. And today, gusto kong i-share sa inyo yung mga binili ko sa Shopee this week. So, ngayon lang siya dumating. So, gusto ko siyang i-share sa inyo kung anong mga laman nito. Kasi hindi ko pa nabuksan to. Yan. So, buksan na natin para makita natin kung ano yung mga laman. So, unahin muna natin yung itong maliit. Parang alam ko to kung ano to. So, ito siya. Yan. So, buksan na natin. Eto na siya. Yan. Eto lang. Eto lang, hindi. Joke lang. Hindi, joke lang. Eto pala lang naman. Akala mo ito. Akala ko rin ito lang. So, ito pala siya. Ito pala siya. Yan. So, wireless earphones. Yan. So, napili ko to worth, I think, 568, something like that. So, ipopost ko lang dito sa baba yung price niya. So, buksan natin kung anong color yung binigay sa akin kasi yung gusto ko is white. So, ano siya guys? Bluetooth earphone. So, galing pa siya sa China. So, dumating siya agad dito. I think 1 week lang. So, buksan natin. So, ito yung ano niya, box. Bag. Yan. Wow. Para siya ito, meron siyang parang lipstick. Yan. So, eto siya guys. Oh, ang cute-cute niya. Yan, tapos, wait. Yan siya. Wow, ang ganda niya. Ang cute niya. Tapos, eto naman. Ouch. Eto yung charger. Ito yung sa charger niya. Tapos, let's try. Yan. Bumili ako nito guys kasi mahilig akong makinig ng mga music while naglilinis. So, binili ko siya worth 500 plus. And, kita nyo naman, maganda ata to. Hindi ko alam ba na to. So, ganyan siya guys. Earphone buds. So, ngayon naman guys, itatry natin yung pangalawa. Earphone. So, eto siya. So, i-open na natin guys kung anong laman niya.
So, ito na siya. Ano kayang laman niya? Ano kayang laman niya? Wait lang. Favorite ko yung color. I thought na 4 sila, pero isa lang pala. Pero maganda siya, guys. Promise. Ang ganda-ganda niya. Ang ganda niya. So, next is eto. Eto yung panghuli. To be with you, call my name, love. Ooh, somebody else, and that is you. Ooh, falling in with you. Not the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes. So, ayan na. Buksan natin. So, buksan natin yung loob niya. Oh my God! Excited na. A dream like a moment, fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moon is on us. You look into my eyes. Together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight, tonight. Let me if you want tonight. Sorry, it's DJ. So, ayan na guys. Ito yung panghuli. Hand blender. Yung panghuli niya. Try natin kung paano siya gawin. Wait lang. You can get some. Iyan. Enter. Tapos,
ganyan siya guys. So, ito yan. Hindi ko alam kung ganito ba yan. So, ganito siya. Ganito. Yan. Parang ganito. So, yun lang guys. So, in fairness, no, walang damage yung mga products na pinamimili ko. So, salamat ako ko. Kasi, based dun sa mga reviews na nababasa ko, may mga damage daw. Pero, excuse me. Pero, sa akin naman, so far wala naman siyang damage. So, salamat. Salamat. So, yun lang mga mahal. And thank you for watching in my vlog. Sana nag-enjoy kayo sa ating opening of the box. So, the opening of the box. So, thank you for watching. Don't forget to subscribe and hit the notification bell below para update kayo sa lahat ng video na i-upload ko. So, that's all for today's video, guys. See you in my next vlog. Bye-bye!